Ito na sa wakas. Napakaganda mo sa personal. Let's go! Let's go! So what is up? It's your Bayaga, straight out of QC, repping from Tandang Sora. Vlogging is the name of the game, and if you subscribe to my channel, I'll promise to keep you entertained. Okay guys, for this vlog ay, dahil ito ang very first vlog natin ngayong 2021, tatry na po natin tuparin ang isa sa ating goals na makabili ng sports car. Ayan! Kaya ngayon guys ay maghahanap po ako ng mga iba't ibang nagbebenta ng sports car na gusto ko. Kasi alam niyo naman guys na pinaka-favorite ko talaga na sports car is yung Toyota 86. Pero kasi may mga binibenta ibang kakilala ko na iba't ibang brand din. So, sana makahanap tayo ng 86. Pero mag-check rin ako ng mga iba pang sports car, ng mga luxury car, baka kasi may iba pang bumagay. Kaya for this vlog ay sasamahan ako ni Aldrich, ikot-ikot kami to find the perfect car for me. So, without further ado, simulan na natin. Let's get it! So ayun guys, the search for the new sports car begins. And ngayon kasama ko si Aldrich. Kasi nga may friend kami, in-offer niya rin na binibenta niya rin yung sports car niya na buy one take one. Hindi buy one take one. Luxury car kasi to, which is yung Audi TT. Basto. Audi na lang, yung Audi na lang. Oh, basto. Ano yan? TT ni Audi. Oo, TT ni Audi, kaya Audi TT. So yun, hindi ko edit out yan. Ako rin kuya, gusto ko sports car. Oo, toy car bili ko sa'yo. Sa friend namin yung ari nito at nakikita ko na sobrang ganda. Ganda boy. So ito yung tropa ko si Caleb. Siya may ari ng Audi, tapos meron rin siyang 86. Ito talaga yung gusto ko eh. Benta mo na lang to sa akin. Ang ganda ng 86 niya. Grabe. Ginagawa mo. Caleb, mag-birthday na ako. Sa 14. Tinawanan lang ako. Sige, check natin nga yung Audi. So ito yung Audi ni Caleb. Grabe, pogi din buddy. Shit. Damn boy. Oh! Tumayo siya! Para akong ignorante. So ayan, pinapatry na sa akin ni Caleb yung kotse niya. Pogi ba ako, Pops, pag ito dinadala ko? Puta malaki, times 10. Doble ingat ako kasi baka sumayad. Ako, considered sold na yan. Patay kang bata ka. Papakita niyo sa akin kung paano i-drive to. Kagi ka! Dahan-dahan lang, boy! Wala bang kapitan to? Kagi. So ibagay ito, Pops, hindi sa akin. Bagay sa'yo. Kasi ang bagay sa akin si Jay. Sino? Si Jay. Okay, so kakatapos lang namin i-test drive yung Audi. And ngayon, nagsuggest si Caleb na i-drive yung 86. Kaya nilalabas niya na, medyo kinikilig ako kasi 86 na to, boy! Let's go! This is my dream car! Pa-birthday niya ata sa akin to, kaya papasakayin niya ako. Shit! Yan, so nandito na ako guys, nakasakay na ako sa 86 and grabe, ayan ka na naman sa pagdadrive mo, boy. Dahan-dahan lang, iba yung feels dito. At ngayon kasama ko na si Alice kasi yung kanina pa yung dalawang tao. And shit, you can feel, you can hear the engine, you can hear yung hangin sa labas. Baka hindi nila marinig kasi sobrang lakas ng hangin. And so, ito yung feel sa 86.
Mas medyo wide siya. Although mas classy talaga yung Audi. Pero ito hindi kasi ito binibenta ni Caleb. Para sa kanya lang talaga to. Pinasakay niya lang ako kasi papafeel niya sa akin kung ano yung pakiramdam ng nasa loob ng 86. Nang iinggit lang siya. Yan, so tapos na ang aming trip. Papalisin na kami ni Caleb sa kotse. Layas. Punta kasi to si Kuya, di pa ilusok eh. Sorry. Gusto mo sarap. Ay, sorry. Ano po yung ganda? Tapos na ang aming mini trip dito. Ikaw naman isasakay ko dito sa aking 20-something na Fortuner. Napakaganda nito, all black. Makikita mo, ito ano yan, mga design niya yung mga yan. Bawat isang ganyan may storya. So, natural. Bawat gas mas mahal. Yan, napakaganda nito kasi Toyota to. Makikita mo yung aircon niya, sobrang lakas. Meron pa siyang aircon dito sa likod, yan o. Tapos yung surround niya maganda pag nag-sounds ka. Makikita mo may sounds niya dyan sa gilid. Tapos yung side mirror niya, usog. So mapapa-gym ka, mapapa-workout ka kasi every time na binuksan mo, uusog mo talaga siya. Yung performance niya, makikita mo medyo aray ko. Sorry. All ko ba talaga? Medyo matagtag, di ba? Pero ano yan, performance quality yan. Ano masasabi mo sa performance? Lakas. Grabe. Wala na nasabi. May Audi pa dito isa. A5. Napakakulit mo kasi aga. Tingnan mo nangyayari sa'yo. Ano boy? Alis na ba tayo? Alis na. Sorry. Alis na nga. Tara na. Ingat. Isusi! Sorry. Sige. Ingat ka. Hanggang sa susunod na lang. Hanggang pangarap ka na lang muna. Palis pa lang. Sana all! Tawagan ko nga si Jajay din maya-maya. Nang iinggit kayo eh. So ayun guys, kakatapos na namin ni Aldis mag-freshen up. Actually ako lang ata. Ayan. And ngayon pupunta kami sa buy and sell para mag-check ng kotse kasi wala pa kami nakuha ng gusto kong 86. Ayun, babalikan ko na kayo once na nandun na kami. Tama na yan! Landi ang potek. Love you, bye-bye. Lap! Kill this track. Hello? Love? Love? I love you. I love you. Wait lang, yung ini-edit ko ng stop. Ay, sorry. I love you. I love you too. Okay, bye-bye. Edit ka na lang. Ano? Hahaha. Nag-edit pala si Jajay. So, ayan. Let's go. So ayun guys, kakatapos lang namin mag-check doon and ang masasabi ko lang ay Mahal! hindi ko pa kaya yung ganon. Ano lang tayo ngayon sa mga Toyota 86 lang talaga na sports car at mga BRZ, mga ganyan. Pero kasi yung mga ganon pang high-end na talaga yun, pang mga boss na yun.
Kaya yun guys, tapos na yung search natin dito sa vlog na to. Wala pa ako nahanap ng 86. Pero sana ako sa mga nakakanood dito, kung meron kayong kilala na nagbebenta ng second hand Na mura. na mura, please huwag kayong mag-hesitate i-DM or mag-suggest kayo. Message nyo ako sa Instagram or dito or sa comments, babasahin ko rin yan. Alam mo, Ayan! kung may goal ka, kailangan mo paghirapan. Mm-mm. Dapat lagi mo iniisip. Lagi mo yan iniisip sa bawat oras na paggising mo para maging okay yung araw mo at Bobo, putik. Hindi, asahan nyo ngayong 2021 ay dadalasan ko ng aking pag-vlog kasi promise ko rin sa sarili ko na kailangan ko magdoble sipag dahil madami nga akong gusto katulad nito. Gusto ko ng sports car, gusto ko pagawa yung bahay sa Pampanga at madami akong dreams and goals na gusto ma-achieve this year. Kaya hindi mo naman pwede siya basta-basta lang ma-achieve without doing anything. With every goal or success na gusto mo makamit, you need to do the work for it, diba? Nothing comes easy, nothing is given. Kaya ayun, more vlogs to come para sa atin. And again, thank you very much sa support nyo dahil lahat naman to nagiging posible dahil sa inyo. Kaya ako matitreat nyo sarili ko ng birthday gift dahil sa suporta nyo, naggagastos kayo ng load nyo, ng wifi para lang panoorin ako. At syempre subscribe na rin kayo kay Brody Ching kahit mukha siyang tanga dyan. para ka nag-flip top Thank you very much for watching. Ingat lagi, God bless, and see you in my next vlog. Time! Time!